World. However, it's worth
That was cluster 5 from Isay na tahanan. Iyo so'y ng araw tayo abong iya pawilan tayo, nadan na buwas, tan agad kapigan. Cluster 2!
Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng pagkasaya. Tuklasin ang taglay na ganda, siguradong magkakadalila. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng pagkasaya. Tuklasin ang taglay na ganda, siguradong magkakadalila.
That was Cluster 4, mga kaibigan. ng Cluster 6. Ang pagtatanghal na punong-puno ng pagmamahal. Hashtag Gilon Islam. Ito ang Cluster 6. Happy birthday na lang. Tay, paglaki ko, gusto ko rin pong maging tulad mo ni Lolo. Di ba, mga kaibigan?
niyo ako. Dumating na ang pinakamamahal kong anak. Ilabas ang paborito niyang tinapang bangus. Magpifiesta tayo! San Juan, Ifang, Hilisa, Kasian, Kasian, kasan mo kami! Mahal ko ang pamilya ko. Mahal ko ang pagkikilan! Cluster 6, mga kaibigan, from Barangay Islas of Chico. Bawal ang lulok ng puto. Kanila, kakaiba! Untanay sa pangagalaki bangus. Untanay sa panagawan ang lulo ng puto. Galila, galila, pagtino na! Pagkakanang liwanag hanggat kauyos na bilay. Papagulang yagapoy ko lang ko. Di man nagkakalang na yasira-sira ng kakagalagan. Di man nagkakalang na yasira-sira ng kakagalagan.
Lutaya, nabagustuhan. Paligsahan sa pagluluto! Punchano, pamilya Punchano, ang kapatid niyo. Punchano, pamilya Punchano, lumalahan si Kayo Yanito. And the winner is... Puno ang Bangus Tagupan! Bangus Festival, lahat tayo'y magsama-sama. Bangus Festival, di ba alam sa buong adlaw? Halika kayo at tayo ay masaya. Dagutin yung lahat magkakasama. That was cluster 3 from Bonoan Bidlak, Bonoan Baging, and Bonoan Gasan. Mga kaibigan, at this point in time, our competition here is cluster 1! From Barangays Bacayao Norte, Bacayao Sur, Caraguan, Herrero Perez, and Mayombo. Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Cluster 5! Diyos lahat magkaisa. From Barangays Kalmay, Dito sa syudad ng Dagupan tayo ay magdiwang. Iba't ibang kasiyahan ang ating matagpuan. Walang tigil ang saya, nakangiti ang bawat isa. Salo-salo hanggang umaga. from Barangays Festival, Mabalinding, Bolosan, Mangin, Salisay, Tabak, and Sever. Cluster 2. Cluster 3 is from Bonoan Bidlak, Bonoan Bukig, and Bonoan Gasan. magsaya, dagutin Diyos lahat magkaisa. Napanood mo na ba ang hilot-hilot sa daan? Makulay na sayaw, kahangahangang pagmasdan. Cluster 4, Barangay 1, 2, 3, 4, Lasip Grande, Bogo Grande, and Bogo Chico. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagutin Diyos lahat magkaisa. Cluster 5, Poblacion Oeste, Kalmay, Caraan, Loboy, Pucaron, and Salapingao. Sa Dagupan, Dodo ang hata. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagutin Diyos lahat magkaisa. And Cluster 6, from Barangay Espantal, Lasip Chico, Lucao, Manuel, and Tapak. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagutin Diyos lahat magkaisa. Dagutin Diyos lahat magkaisa. Sa Bangus Festival tayo ay magsaya. Tayo'y magsaya. Mga kaibigan, kabalayan, let us now witness the unity dance of our Gilon Gilon and Ballet 2024 Street Dancers!
umaga. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong madla. Halina kayo at tayo ay magsaya. Lago senyos, lahat magkaisa. Napanood mo na ba ang hilong-hilong sa daan? Makulay na sayaw, kahangahangang pagmasdan. Pagsalutan kahit saan, at sarap ang kainan. Tuloy-tuloy ang sayawan at kantahan. Bangus From all the 31 barangays, we have managed to come up with 6 clusters, and now we set a spotlight to Cluster 1, halina kayo. Cluster 2, Masaya, lago penyos, lahat magkaisa. Cluster 3, Iba't-ibang galaw, maunlad na pananaw. Dito sa Dagupan, todo-todo ang hata. Cluster 4, Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Cluster 5, Tayo at tayo ay masaya. Lago penyos, lahat magkaisa. and finally Cluster 6. Lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo. And now everyone, let's get to join the beat of the theme of Bangus Festival of the Philippines. Lahat magkaisa. Sa Bangus Festival, tayo ay magsaya. Tayo'y magsaya. Palakpakan po natin ang Gilo-Gilo Net Ballet Dancers for 2024! That was one spectacular unity dance amongst all the 31 barangays in these 6 classes that we have this year. Alright, now we come to the moment of truth. May we get to request now our very special guest who happens to be our judges to get to join our dancers as we get to present, of course, our heartfelt love and thanks for being here with us this year. Get to receive our token of love coming from, of course, our beloved, or make it your beloved, city of Tagupan. And of course, together with all the street dances that we have here for the Gilo-Gilo at Ballet, it's another huge success once again for our Bangus Festival. May we get to request Honorable Mayor Belen Fernandez, Vice Brian.
Thank you very much. Guys. Last 5,